Nasa ibabaw ng pinili ko. Sige lang, kahit sino yan. Tatlo na lang kalaban nyo. Dalawa na lang doon. Dalawa. Ting mo, ting mo. Dito. Nice. Ito isa. Ayun. Nag-blitz. Nagpiplit. Putik. Yun mo. Ito. Tara. Oh, dala lang. Ang lupit! Clutch, yan ang Clutch Gaming. That's gaming. Kutan. Kalahin mo na, nanalo pa tayo doon. Oo nga eh. Hindi, buti na lang nag-third party ako. 3D. Yun lang yung naabangan ko eh. Oo nga eh. Third party ang naabang ko. Tumalon. Nasa sila. Oh, yeah. Fuck, I thought I had a stem, bro. The right. Dalawa na lang. Last guy. GG. She. Sabi ka nga. Tang Loy Sabi. lang pala bubuhat natin. Si Tang Loy lang. Ang malakas. Ang dagori. That's it. UAV ako. Jer, wala na Jer. Aalis na sana ako eh. Nice. Ayan o, gago. Oh. Uy. Pero lumilipad oh. Oh. Basag na yan. Patay. Meron pa dito. Meron pa dyan. Pangina mo. Meron dyan. Pangina niyan. Ginawa mo ko taga-bawat ha. Ginawa mo ko sa lumipala dyan ha. Ayos lang yun. Teamwork. Uy, sumabog ko yun. Rocket launcher sa taas. Tama. Down. Dito pa nga. Ah, Jer, Down. nice one Jer. Ayun. dito, bilin. Punta ka dito sa amin. Siksikan yan, siksikan. Meron nga. Ay!